changed the down. Niggas for life, fucking your wife, these niggas wild. I started this gangster shit, and it's the motherfucking thanks I get, and thanks I get. Then I put away the sawed off, now I got cars that I paid for. Suck my dick. We came a long way from not giving a fuck, selling tapes out of a trunk. Walang kanin sa McDo. Meron! Jollibee! Jollibee? Tangin mo, uwi ako. Ah. Tanga ako, siyempre. Olod ka. Tanga, palit lang ako eh. Tangin lang yan. Ano magpalit? Gago, basang-basa to. Okay lang yan. Paano nga? Ang dami. Pero malaki.
Oh, na, may cloud. Say hi to the vlog. Hi. Vlog yun oh. What's up guys? Vloggers kami. Yep, nakababa na kami sa bundok po. Nakakatamad. Vlogger kami. Vlogger kami. Vlogger ako eh. Subscribe kayo mga puta kayo ha. Vlogger ako eh. Ayun si Pat. Ayun si Ninyo. Tokmol. Ayun si Peter. Tokmol. Peter yan. Video na, video. Amen, Pits, video. ako nga sa harapan, Pit. Ako na. BJ, may BJ. Hi guys. Tapos na kami mag-hike. Gusto bang mag-hiking? Boy, mga hiking. Down, post. Mainit. Tapos na kami ano. Go fucking downtown. Tapos na kami manggago ng mga alam mo na. Yung mga Pilipino kanina, men. Hi guys. Hi guys. Ako kumana nito. Tumuha din ako eh. Ikaw kaya. Ay, mundo. Asan yung sa akin? Hindi pa ba ito? Ay, hindi. Masarap yan gago yung honey barbecue. Ang nga nun, honey barbecue. Hi guys. Fritos. Hindi yan ito eh. Fritos. Tara na. Sour cream onion. Ang hindi Fritos yung binigay mga asin pa yun. Wala na tanga, wala na. Onion. Onion yun. Hindi ako nakakatawa eh. Anong connect nun? Tanga na mo. Ano daw? Ito. Oh. Nauna Ano daw? Sabi ko, di ba, panyons. Hindi naman ako. Tara na. Ano mo, mais mo? Bili ka.